Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10:15 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Ako pong inyong lingkod, Justin Dizon. Maghahatid po sa inyo ng balita't impormasyong makatotohanan, balita't impormasyong mapagkakatiwalaan at balita't impormasyon na may paggagamitan. Yan po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin hong halos 2 milyon na followers sa social media. Facebook pa lamang yan. At syempre yung libo-libo pang naabot natin sa TikTok, gayon din sa YouTube. At yung marami pang mga kabahayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Dahil tama po, live ito sa Signal Channel 115 nationwide yan. At dito ho sa gitnang Luzon, syempre sa Air Cable Converge Channel 71 at sa ating 37 cable partners maging sa Free TV Channel 36. Yan naman wala hong dahilan para mamiss mo ang mga balita dito sa ating rehiyon. Gaya na lamang ho nitong, mga kabalen, na monitor nating balita, isang bus po sa North Luzon Expressway sa may area ng Angeles City ang nagliyab kanina pong umaga. Kaninang madaling araw yan at sinisika pa nating makuha yung kabuang detalye mula po kay Ginoong Robin Ignacio, itong kanilang traffic manager ng NLEX, senior traffic manager ng NLEX. Pero sa initial na mga report, ay ligtas po ang 51 na pasahero, kabilang na yung driver at konduktor, matapos nga magliyab itong pampasaherong bus. Diyan po sa may bahagi ng Angeles City, madaling araw po ng Linggo, August 3 o kahapon ito mga kabalen. Mabilis pong nakalabas lahat ng sakay ng bus at bago ito tuluyang lamunin ng apoy. Inabot ho ng 11 minutes bago po maapula itong nangangalit na pagliliyab dyan ho sa nasunog na bus sa NLEX. Gaya ho ng ating nabanggit at tinatawagan natin si Kuyang Robin Ignacio, ang Senior Traffic Manager ng NLEX Corporation para makahingi ng detalye kaugnay niyan. Pero sa initial na information na yan, magandang balita naman na 51 passengers are safe. Sana ho nasa mabuti silang kalagayan sa mga oras na ito. Yan ho mga kabalen, ang latest na balita kaugnay dyan sa North Luzon Expressway. Ayan. Inuna ko lang yung balita kasi I'm sure magtatanong kayo dahil balitang NLEX. So silipin na rin natin ang sitwasyon sa North Luzon Expressway. Pasadahan natin, mabilis lamang mga kabalen. Ito hong galaw ng trapiko sa malaking bahagi ng North Luzon Expressway sa mga oras na ito. Para ho sa mga babiyahe, yung mga merong lakad dyan sa Metro Manila ngayong araw ho ng Lunes. At syempre yung mga magdaraan ng Bulacan dahil marami ho sa ating mga kababayan mula sa Bulacan going to Pampanga, dadaan ho yan ng Pulilan dahil nahihirapan sila sa kalsada. Pero nito hong Sabado, pinatambak na ng provincial government ng Pampanga ito hong bahagi ng MacArthur Highway dyan sa may Apalit na nagmistulang crater. Wala ang bulan niyo. Yung hindi makadaan. Nagmistulan ng crater. Hindi makadaan yung mga sasakyan pagka parang buwan Kaya naman matapos ang sandamakmak na reklamo ng mga motorista, ayan pinatambakan na ng provincial government. Pero ito nasa pangangalaga ng DPWH. So ayan mga kabalen, kung kayo'y mag-NLEX, ito ang sitwasyon ng trapiko dyan. Balintawak Toll Plaza, light traffic tayo sa may Mapulang Lupa, Valenzuela. Medyo dumarami na yung masasakyan going Metro Manila sa area niyan. Mindanao Toll Plaza, bahagyang pila lamang dyan sa pa-exit ng Mindanao Avenue. May Kawayan Interchange, magkabilang linya, maluwag din ang daloy ng trapiko. Same scenario sa Bukawi Toll Plaza at sa may area ho ng San Fernando Interchange dito sa Pampanga, light traffic mga kabalen. Mula po sa North Luzon Expressway, silipin naman natin ang sitwasyon ng trapiko sa mga pangunahing kalsada sa lalawigan ng Bataan.
para ho sa mga kababayan naman natin na babiyahe patungong ika nga kanlurang bahagi ng gitnang Luzon. Ito po going to Bataan at saka yung mga papuntang Zambales dyan sa may Olongapo City, Subic at iba pang mga bayan dyan sa Zambales. Ito ho ang sitwasyon mga kabalen sa mga oras na ito. Maluwag ho ang kalsada dyan sa may Balanga area at sa may area ng Hermosa, SC Tech southbound. Ganyan din ho sa may Alauli, sa may crossing at sa may rotonda sa Bataan. Kaya naman, ito ho mga kabalen, paalala ho ng mga kinaukulan ay sumunod lamang sa itinakdang speed limit. 70 ho yung mga PUV, 60 yung motorsiklo. 50 ho para sa mga truck at van at 80 ho sa mga pribadong sasakyan. Narito naman ho ang lagay ng trapiko sa mga pangunahing kalsada sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Sa mga oras na ito, 10:23. Araw ho ng Lunes, August 4. Real-time traffic monitoring ho sa San Fernando, hatid ng CPOSCO. Dito ho muna tayo sa gawing itaas del Rosario area, light traffic at syempre expected yung waiting time dyan sa may traffic light zone. Pero pagdating ho ng sakop, maimpis dyan sa may Diosdado Macapagal Regional Government Center, moderate traffic ho dyan. May bahagyang pagbabagal gawa ng patuloy na konstruksyon dito hong mga kabalen drainage system dyan sa bahagi ng MacArthur Highway. Dito naman tayo sa second row, dito ho sa area ng Pampanga High School, dyan sa may High School Boulevard, light traffic ho sa mga oras na ito. May bahagyang pagbabagal naman kung kayo ho'y nanggagaling ng Dolores intersection patungo ng Kabalenan o po kening Dolores na kening tulid JBL makabakle. Yan, natin pong light to moderate traffic expect ken Kabalen king Kaurasan na iti. At sa may area ng St. Jude at Dolores portion intersection, ayan, light traffic din ho sa mga oras na ito. Yan ho ang sitwasyon ng trapiko sa malaking bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito, bago tayo magpatuloy, merong netizen na nag-comment, "Good day sir, sana po ing tulay keng tulak, medina niyang pansin, sobra kabagal ing pamagobra." Okay. Sige ho mga kabalen. I-check natin yung status ito within this week. Bukas or sikapin natin mamaya, pero baka tingin ko lang meron ng ibang schedule itong ating mga kasama. Si Paulo G ay mag-iikot sa mga flood control projects. Si Jody Mercado ay nasa kapihan ng KBP at si Ashley Punsalan tututukan itong kaganapan din sa bayan ng Apalid. At si Lizan Morton inaaral at ipapaliwanag sa atin ano ba tong garnishment kung tawagin na isinampaho kay board member Shiwen Lim. Ayan, mamaya papakita rin natin sa inyo yung detalye niyan. So hanggang bukas ipaproject natin to. Silipin natin yung area ng Tulaok, alamin natin yung kondisyon ng Tulaok Bridge, kung na-extend na naman ba at par ba sila, nakasabay ba sila doon sa kanilang target. Maraming salamat kabalen at silipan miya po ini.
Sa oras na ito, ayan, alamin muna natin ang sitwasyon ng panahon. Ito, pero pagbati muna kay Luis Aaron, ang aking matalik na kaibigan. Ron, kamusta? Ito si Aaron, estudyante ko to eh. Big bike ko malino na po, nakaligwandahang i-text. Huwag kasi mamalagwa ako mabilis eh. Shout out sa mga taga Malino, ha? At binabati natin yung mga kaibigan din, yung mga nagpunta diyan sa may kaganapan diyan sa Angeles nung Sabado. Ayan, pagbati sa inyo. Maraming salamat, Aaron. At kapilang tamang yalog. Yan. Opo, ayan si Aaron, i-follow niyo kung kayo mahilig sa mga mobile games, ha? Mahusay ho yan na lumaro ng mobile games. Ito mga kabalan, alamin naman natin ang sitwasyon o magiging lagay ho ng panahon mula po sa DOST Pag-asa. Naritong latest weather forecast. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito lang ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Sa kasalukuyan, may minomonitor tayong low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Latest location natin kaninang alas 3 ng umaga. Nasa layo ito ng 1,445 kilometers silangan ng Eastern Visayas. So sa ngayon, maliit pa naman yung tsansa na maging bagyo ito within the next 24 hours at sa ngayon din, wala pa itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. So dahil walang epekto itong low pressure area at nandito pa rin tayo sa tinatawag nating monsoon break, ito yung panahon na kung saan hindi umaabot yung habagat sa malaking bahagi ng ating bansa. Itong southwest monsoon pala ay umiiral dito sa area ng extreme northern Luzon. Pero since nasa monsoon break pa rin tayo, ay makakaranas pa rin tayo ng mainit at palinsangang panahon sa Metro Manila at malaking bahagi ng Pilipinas. Pero nandyan pa rin yung mga tsansa ng mga pulupulong pag-ulan na may pagkulog at pagkilat na dulot ng thunderstorms, especially sa hapon at sa gabi. Para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, kaya for Metro Manila and the rest of Luzon, magpapatuloy nga itong generally fair weather ngayong araw. So bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin ang ating inaasahan at sasamahan lamang yan ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms. Yung mga pag-ulan na dulot ng thunderstorms na ito, kadalasan nangyayari sa dakong hapon o sa gabi. Para naman sa areas ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, hindi rin umaabot yung habagat sa mga lugar na ito. Kaya asahan na rin natin itong fair weather. So tulad sa Luzon, magpapatuloy itong mainit at malinsangang panahon over these areas. Magdala pa rin tayo ng payong, pananggalang yan sa init ng araw. Simula umaga hanggang sa tanghali at pananggalang naman yan sa mga biglaang pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. So asahan natin ang mataas sa tsansa ng thunderstorm activity, especially dito sa area ng Mindanao. Sa kalagayan naman natin karagatan sa kasalukuyan, walang nakataas na gale warning at banayad hanggang sa tamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Gayunpaman, iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag sapagkat kung meron tayong offshore thunderstorm activity, ito yung mga pag-ulan sa ating mga dagat baybayin, asahan natin ang mga pagbugso ng hangin, kaakibat nito ang bahagyang pagtaas ng ating mga alon. At para naman sa ating weather outlook sa mga susunod na araw, so para sa low pressure area na ating minomonitor sa labas ng ating bar, posible itong gumalaw generally northwestward or pahilagang kanluran sa mga susunod na oras. So posible itong makapasok ng ating Philippine Area of Responsibility within the day. Pero for the next few days, so from Tuesday to Wednesday, mananatiling malayo itong low pressure area sa ating kalupaan. Wala pa naman itong magiging epekto sa ating bansa sa mga araw na ito. So sa araw ng Martes hanggang sa Miyerkules, magpapatuloy itong fair weather, maaliwalas sa panahon sa malaking bahagi ng Pilipinas. So magpapatuloy ngayong mainit at malinsangang panahon at yung mga tsansa ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms. Pero pagsapit ng Thursday to Friday, dahil patuloy ngayong paglapit nitong low pressure area sa ating kalupaan, posible tayong makaranas ng mataas na tsansa na makaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkilat sa silangang bahagi ng Southern Luzon at Visayas area. So itong area ng Bicol Region, Eastern Visayas, possible sa mga araw na ito, Thursday to Friday, makakaranas na tayo dyan ng mga kalat-kalat na pag-ulan. Possible as early
As Wednesday afternoon to evening, magsisimula ng mga kaulapan over this area. So, patuloy tayong umantabay sa mga future weather updates na ipapalabas ng Pag-asa ukol sa papalapit na sama ng panahon na ito. And in the case nga pala na maging bagyo ito sa mga sunod na araw ay Fabian ang susunod nating ipapangalan sa posibleng potential na sama ng panahon na ito. So patuloy nating i-monitor itong low pressure area na papalapit. So muli, low chance na maging bagyo for the next 24 hours pero patuloy yung pag-monitor natin para sa tropical cyclone development sa mga susunod na araw. Ang haring araw sa Kamaynilaan ay sisikat mamayang 5:40 ng umaga, lulubog naman mamaya sa kanabda 6:24 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon ay maaring i-follow kami sa aming social media accounts at DOST_Pag-asa. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa DOST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official website sa pag-asa.dost.gov.ph at para ma-access yung mga rainfall advisories or thunderstorm advisories na ini-issue ng ating Pag-asa Regional Center sa ating mga lokalidad, ay maaring bisitahin rin ang official website ng panahon.gov.ph. At yan naman po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil Lagulat. Maraming salamat Kuyang Dan Villamil ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. At sa puntong ito mga kababayan, bahagi ko lamang ho itong anunsyo mula sa North Luzon Expressway. Meron hong lane closure na gagawin. Ito, i-zoom ko lamang. Oops, sorry. Lakihan natin mga kababayan. Ito ho, inaabisuhan yung mga motorista na magpapatupad ng 100-meter lane closure sa may Balagtas northbound, bago ho yung NLEX Tabang exit ramp. At dyan ho'y magsisimula August 4, mamaya ho alas 10 hanggang bukas alas 5 ng madaling araw, tapos August 5 alas 10 ulit hanggang alas 6 o hanggang August 6 alas 5 ulit ng madaling araw. Para yan dun sa pag-i-install ho ng gantry dyan sa may area ng NLEX Tabang exit ramp. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating mga balita. Ito, headlines po ngayong August 4, 2025. Nanindigan ho ang pamahalaang panlunsod ng Angeles City na kanilahong ipapatupad itong mahigpit na paglilinis at pangangalaga dyan sa may Abacan River. Makikita po kasi sa kahabaan ng Abacan River itong mahalagang papel na siyang daluyan ng tubig sa urban drainage system ng nasabing syudad. Sa ilalim ho ng Binoong Task Force Abacan River ng Luzon, hindi lamang ho simpleng paglilinis yung ipatutupad, kundi pati yung mga informal settlers kanila hong palilisanin dahil nais ipatupad ng local government unit ito pong batas na nagre-require nung tinatawag na 3-meter setback mula po sa perimeter fence ng Abacan Access Road. At ito kaya naman nagpatupad na ho ng 10 araw. Binigyan sila ng 10 araw na palugit since last week ito at para magpatupad nung tinatawag na self-demolish o sila yung magtanggal ng kanilang mga kagamitan upang lumikas na dyan sa nasabing lugar. Pero ito ho mga kababayan, ayon pa sa Department of Public Works and Highways, ang mga infrastruktura gaya ho ng slope protection at itong access road ay ginagawa para ho at ini-endorso sa pangangasiwa ng local government. Ito po yung mga mahalagang proyekto para maiwasan yung pagbaha at siyempre gayon din yung mga kalamidad
dahil ito yung mga danger zone kung tawagin. Kaya naman lubhang mapanganib yung paninirahan sa mga gilid ng waterways. At ayon ho sa DPWH, nasa LGU na yung responsibility upang matiyak na magagamit nga at hindi matatayuan ng pabahay ito hong mga disaster response project ng gobyerno gaya na lamang at yung mga access road gaya na lamang ho nitong Abacan Access Road. Pero ito ho mga kabalen, ay humihingi po ng palukid at relokasyon ito hong mga informal settler. Aminado naman ho yung ilan sa mga naninirahan dyan sa may gilid ng Abacan River na talagang nakikitira lamang sila at hindi nila pag-aari yung lupa na kinatitirikan ng kanilang mga barong-barong at ibang mga istruktura o yung mga tahanan. Pero ayon ho sa kanila, yung 10 days masyadong mabilis and for them, kailangan din nila ng relokasyon. Naghahanap din sila at nagtatanong sila ng relokasyon. Base ho sa inisyal na pag-news gathering ni Kuya Paulo G. Santos, nakausap niya itong barangay captain na nakakasdyan sa Anunas. At sa ngayon, wala pang malinaw na maibigay kung meron ngang relokasyon. At nilinaw naman ng deputy ng Abacan Task Force na si Kiko Pangilinan, opo, hindi po yung senador, ito yung sa Angeles City, na matagal na nilang alam na meron talaga, matagal nang na-inform itong mga informal settlers, matagal nang nasabihan at alam nila na bawal tayuan ng istruktura itong lugar na ito. Ang problema dito, ayan, hindi lang mga simpleng barong-barong. Atin pa second floor atin pang sementadong bale. Areni po kabale. So, ito ho ngayon ang kinahaharap ng ating mga kababayan. Mamaya ho, makakapanayam ni Kuyang Paulo G. Santos si Mayor John Lasatin ng Angeles City para humigyan kayo ng update at para itanong din natin ano yung magiging hakbang ng LGU kaugnay ng kahilingan ng ating mga kababayan na ipinadaan through CLTV 36 na gusto nila ng relokasyon dito ho sakali sila ay paalisin. May mga batas na nagsasabi sa Lina Law, for example, kung ang isang informal settler ay nanirahan na sa lupa ng mahigit 10 taon, ay kailangan siyang, kung siya'y palilikasin o papaalisin dun sa lugar na yon, kailangan mag-provide ng relocation. Ay hindi natin alam kung ito applicable sa kanila dahil hindi natin alam kung ilang taon na rin yung mga naninirahan dito. Pero meron ho tayong mga nakita mga nagko-comment na nagpakilalang di umaning residente sa gilid ng Abacan River. Ang sinasabi nila, dito na kami pinanganak, bakit kami aalis dito? Mga kabalen. So ito, hindi naman natin dinedeny yung kanilang human rights. At sabi nga ng may mga nagko-comment din, ito binabanggit ko lang din. Madalas kasi pagmulan din ng basura, yung paninirahan dyan sa gilid ng ilog, At kaya naman siyang nagkaka-problema pagkaroon ng malakas na ulan, binabaha tayo. Abinado naman ho itong ating mga kababayang kapos sa buhay na hindi sa kanila nga ito, ang tanging pakiusap lang nila, relokasyon. Yan ho ang latest kaugnay ng development dyan sa may demolisyon sa Abacan River. At yan ho ipakiusap ng ng mga informal settler dyan. Pero yung LGU, gaya ng aking binabanggit, para sa kanila, kailangan ipatupad ang batas, kailangan ipakita natin na nakasunod tayo kung ano yung naaayon at syempre para rin sa kaligtasan ito ng mga naninirahan sa gilid ng ilog. Ito po talaga mga kabalan, lubhang mapanganib nga naman ang manirahan sa gilid ho ng waterways at nasa batas din na bawal tayuan at kailangan ng 3-meter setback mula ho sa kalsada o yung perimeter fence kung tawagin ng Abacan Access Road. Kaya naman, yan ho, sa mga darating na araw, malalaman natin kung anong magiging development dyan sa balitang yan. Ito naman ho mga kabalen, tumungo naman tayo sa ibang balita.
Isang joint simulation exercise ng humanitarian aid ang pinangunahan po ni National Secretary of Defense Gilbert Gibochidoro at United States Ambassador Mary Kay Carlson at ng Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Browner Jr. sa Haribon Hangar ng Philippine Air Force sa Clark, Pampanga nito pong Sabado yan. Tampok ho sa aktibidad itong pagsasakay ng family food packs o yung tinatawag na FFP, galing ho sa DSWD gamit itong US MV-22 Osprey aircraft para ho sa mga isolated area na nasalanta ng bagyo sa iba't ibang bahagi po ng Pilipinas. Tinatayang nasa 48 pallets o katumbas ho ng 4,800 family food packs ang naihatid na sa Batanes simula pa noong July 30 hanggang August 2. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng pinaigting na US-Philippine Partnership sa disaster response at pagpapalakas ng kahandaan sa mga future emergency. Yan ho, kabalay ng latest naman, kaugnay ng balita dyan sa Clark, Pampanga, yung paglilipad ng mga disaster packs para sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ho yung mga isolated area sa norte. Alam niyo sa ganitong pagkakataon talaga na ipapatunayan natin na dapat yung Clark, gaya ng mga nauna ng proposal, ay siyang maging sentro ng ating pamahalaan or yung ikalawang sentro ng pamahalaan sakaling magkaroon ng mga sakuna. Ito pinoproject na sa Clark ito at napatunayan naman halimbawa sa ganitong pagkakataon. Mayroong mga isolated area mula ho sa mga ibang lugar o sa mga ibang lugar ng bansa na hindi maabot ng tulong ng gobyerno dahil gawa nga ng pinsala. Matinding pinsala dala ng bagyo. So maganda ho na mayroong paliparan, may pasilidad yung ating pamahalaan, yung hangar ng Air Force dyan sa Clark para naman sa gayon easy access at madaling makatulong, makaresponde sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na ho sa panahon ng kalamidad. Kabalan, isang mabilis na patarastas lamang sa ating pagbabalik. Ihahatid ko pa yung iba pang mga balita. Marami pa tayong nakalap na balita ngayong araw ho ng Lunes, August 4, 2025. Huwag ko kayong aalis, magbabalik po ang CLTV 36 Newsstream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ito ho mga kabalen, I'm sure marami nang nakapansin sa inyo nito hong mga kislap-kislap na ilaw. Already pong wala mo flash lang, yung auson dalang wala mo strobe lights, no? Parang strobe lights sa mga photographer dyan. Yung malakas na ilaw dyan ho sa may Angeles City, lalong-lalo na sa mga boundary, yung halimbawa na lamang, ako personally, una ko yung nasaksihan, nahulog. Sorry, nahulog yung mikropono. Okay, so una ko yung nasaksihan dyan ho sa may area ng Magalang Road, yung sa may boundary ng Angeles at Magalang, meron yan eh. And then, yung sumunod na nakita ko, yung inilagay dito ho sa may malapit sa may Chevalier, yung tapat, yung boundary naman ng San Fernando at Angeles, meron din sa boundary ng Porac. At eto, medyo nakakabagtaka. Ano itong mga kumikislap-kislap na ito? At ayon ho sa Angeles City Traffic Development Office, ay ito yung mga tinatawag na automatic number plate recognition na nasa pangangalaga ho nitong LGU, particular na yung kanilang command center. Ito po yung ginagamit upang monitor lahat ng mga labas-pasok na sasakyan sa syudad at para sa proteksyon na rin ito ng lungsod. Pero itong mga ilaw na ito ay umani ng samut-saring reaksyon mga kabalen. Mula ho sa mga netizen at sa mga motorista. Ayon ho sa ilan ay nakapag-trigger ng migraine, sakit ng ulo kung sila pag nakita nila. Yung iba naman nababahala, nakakagulat daw, lalong-lalo na kung halimbawa yung mga matatanda pag madilim, lalo na pag gabi. Minsan ay nakakataranta. Ika nga, ito raw mga ilaw na ito ayon na rin sa komento ng mga netizen. Meron pang nag-comment dito sa ating post, sabi it may trigger seizures or for those with unknown cases of epilepsy. Ayan, sabi pwedeng maging pagmulan pa yan ng seizure. So ito ho yung mga komento. Yung iba naman, pinuri, syempre, ito yan, maganda yan, sabi, NCAP na sana soon, o yung no contact apprehension, yung sana ipatupad sa mga darating na panahon. Dahil sa Metro Manila, ay ipinatutupad na ho yan, mga kabalen. O yung iba naman, ito, sinasabi, magwaki ko pa mo, Ken, bala ko camera la, bala ko picture la. Ito talaga mga kabalen. Funny. At ito, may mga nagko-comment din, ayan, sinasabi nga na maganda yan para higit na maprotektahan at matiyak sino yung mga paligid-ligid nagpapaikot-ikot sa lalawigan sa syudad ng Angeles. Pero pakiusap ng ilang motorista, ito sana hinaan ng konti o kaya steady na lang kasi medyo nakakabulag daw. Actually, sabi niya sa Reddit, nakita ko lang, tawag nila dito flashbang ng Angeles. Kung alam niyo yung flashbang, kung kayo naglaro ng Counter-Strike, I'm sure panahon natin yun mga kabalen. Kung kayo 90s kid, kagaya ko, di ba yung flashbang? So ayan, flashbang daw ng Counter-Strike ng Angeles City. Kaya nagugulat sila. So sikapin ho natin iparating din sa LGU. Pero ito isang development para higit na mapaina, mapaganda. Ika nga, yung seguridad. Ito naman ho mga kabalen na ihalal po bilang bagong presidente ng Vice Mayor's League of the Philippines Pampanga Chapter, si Bacolor Vice Mayor Ron Dungca, matapos pong isinagawang eleksyon para ho sa bagong hanay ng mga opisyal sa lalawigan. Sa mensahe pong ibinahagi ni Dungca sa kanyang Facebook post at tiniyak niya ang mas aktibong partisipasyon at mas pinagtibay na ugnayan ng mga miyembro ng samahan. Kasama ho niya sa bagong pamunuan sina Vice Mayor Rondon Mercado bilang Vice President. Si Vice Mayor Rondon po ay saminalin
Si Vice Mayor Marcos Castro Jr. ng Mabalacat naman bilang SecGen o Secretary General. Si Vice Mayor Peter Nucum ng Apalit, Pampanga bilang Treasurer. Ito hong si Vice Mayor Benjamin Lim ng Guagua bilang Auditor at si Vice Mayor J. Montemayor bilang Public Relations Officer. Pagbati po kay Vice Mayor Dungka at syempre sa buong Vice Mayors League of the Philippines Pampanga Chapter, sa kanilang Vice President, Vice Mayor ng Minalin, Pampanga, Rondon Mercado. Ayan, pagbati ho at luwid kayo po. Aasahan ho namin yung mga programa at mga proyekto ninyo para sa ikauunlad ng probinsya ng Pampanga. Ito, bago tayo magpaalam, isang balita pa mga kabalen. Isa pong long-tailed makaki ang na-rescue kamakailan ng mga opisyal ng Barangay Sapa, Libutan sa Angeles City pa rin. At ito po ay kagad na mga isinuko sa Department of Environment and Natural Resources o inendorso para ilipat sa rescue center sa Clark at doon isagawa yung medical examination. Napag-alamang kabilang sa mga endangered species ang naturang hayop dahil sa patuloy na pag-ubos ng tirahan nito at iligal na bentahan. Nagpaalala naman ang DNR sa publiko na i-turn over agad sa mga kinaukulan ng anumang mailigtas na wildlife at tiyaking may kaukulang permit ang sinumang may exotic pets. Alinsunod na rin ho sa Republic Act 9147 o yung tinatawag na Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Meron din hong aso na rinescue sa siyudad ng Angeles na ipinagbigay alam sa LGU at meron na rin nakaampon. Ayan, pagbati dyan sa efforts ng Angeles City para pangalagaan, i-rescue, iligtas itong mga hayop, mapaunggoy man yan, mapaaso man yan, isang patunay na mahalaga rin po nating bigyang pansin, dahil nasa batas yan. It's our moral obligation also to care for animals. Kaya naman ho, itong mga kabalen, paalala sa mga kababayan natin, ay ba'y tiyakin natin na kung tayo mag-aalaga, maging responsible pet owners tayo. At yung mga, kung kayo nagbabalak mag-alaga ng mga exotic, make sure legal ho yan. Huwag kang pilit sa black market dahil ito ho'y nagmumulan din ng pagkaupo nitong iba't ibang mga species. Kabalen, maraming salamat sa inyong pagtutok sa ating programang CLTV 36 News Stream. At ako po ay magpapaalam na. Muli tutok lamang dito sa CLTV 36, i-follow at i-share itong ating page para manatiling updated. Gusto ko lang bigyang pasasalamat yung mga kababayan natin na walang sawang sumusuporta sa CLTV 36 News. Nung isang araw ho, 2 weeks ago, if I am not mistaken, minomonitor ko ito. Papakita ako sa inyo yung nakalagay. Ayan, yung ating bilang ng followers, 601,000. 2 weeks ago, ngayon po 615,000. Ganun po kabilis yung dumaming followers. Maraming salamat ho sa inyong pagtitiwala sa inyong istasyon dito sa Central Luzon, ang CLTV 36. Ito pong ginagawa namin mga kabalen ay para ho sa inyo. Para sa ating mga kabalen,
karehiyon dito po sa Pampanga, sa buong Central Luzon. Muli sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ito po si Justin Dizon, News Manager and Chief Editor ng CLTV 36 News. Nagpapaalala, ingat ho tayo lagi at let's always choose to be kind. Maraming salamat po.